Good afternoon. Hello, 5 viewers. Hello, team viewers. Shout out kayo dyan.
Saan ka? Sa ano? Kumusta?
Hello, Susanna Taxford. Can I visit your channel? Thanks for dropping by.
kaya nila. Ano nga bukas eh, dyan sa Teruna, may ano, magpaparidata yung mga ano, sa Senado. Dyan sa Teruna Highway, sarado dyan, yung Teruna Highway. Bakit? Magpaparidata yung mga ano, Paparidyo? Senado. Sa Senado ata yun. Mula 4 a.m. hanggang 5 p.m. Tinupak si Gab. Tinupak sa laro. May hindi maikabit. Oh, akala ko dito.
bebe. Sikoy, sikoy.
Wala siya pa ulitin. Paano yung GCF ng ano? Ayan o. Yung listing method? Ayan o. Sabi ko nga sa'yo o. Yung ita-times mo siya. Ang 1, 2, 3. Ayan o. 1, 2, 3. 6, 9, 18. Pag 1, 2, 3. Oh. 6. 3 times 6. Oh. 3 times Paano 6. nagkaroon ng 6 Yan. at 9? 6 at 9. Kasi i-factor siya doon sa given number mo. Dapat mag-i-equal siya doon. Ayan o. Yung 1, 2, 3. 2 times 9. Ita-times mo kasi yan. Yung 3. Oh, 3 times 6. 2 times 9. Di ba 18? Oh, sure ka? Ano? Pwede yung... Oh, mali pala. Isabi daw pag ganito eh. 1 to 9, 2 to 6. Hindi. 1 to 18. 1 times 18, edi 18. 2 times 9, 18 din. 2 times 9, 18. Kailangan mag-i-equal siya. Kaya tulad niyan. Ganito oh. Yun nga yun. Kaya siya na may 1 to 27. Factor of 27 siya. 1 times 27. Di ba 27? 3 times 9. Tatlong bisis na 9. Ilan yun? 27. Tama ba? Yun. Oh, yung... pa din ako. Hindi ba may ganyan kayo? Ayan oh. Kaya nga may ganyan kayo siya eh. Ano pag sinagot ni Sir? Ito. Even number. Ito, Mama. Ma. Ito. 20 at 9, 10. Ang 19. Oh, yan. Ang 19. Anuhin mo ngayon ang 19. Ano yung may bubuo mo sa 19? 1, 2, 3. Let's see 19. Ito, ano ang mabubuo mo sa 19? 3 times, 2 times, ano lang. Hindi pwede siya 19 eh. Hindi siya pwede 19. Kuya, kung bibigyan kita kukuha. Ba't mahirap yung ano? Kailangan nag-i-equal siya na. Yung 20 pwede pa siya. Hanapin natin yung factor. Ano yung LCM? Baka kasi yan makuha ko eh. Listing nga. Ano Ayan yung listing method ng LCM? Listing method ng LCM. Ang given number, i-LCM mo siya. Paano nga yun? Ha? Maghanap tayo ng Paano Hindi ko alam kung mayroon to eh. Kung may sa 19, listing factor method of 19, mayroon ba yun? 1 and 19. Ayan. 1 and 19 lang siya. Ayan, isa lang pala. Mahirap kasi yun eh. Ayan oh. Prime number, LCM.
Magiging ganyan lang siya. 18 and 19. Wala. Ayan yung 20 oh. Factor of 3. Kahit factor 2 na hirapan pala ako. Ha? Factor 3. Di ba nga lagi nandun yung 2? Oo nga, ginawa ko yun. Tapos sabi ni Dami Sir, Anong ginawa mo doon sa ano? Paano mo isolve? Sige nga, para alam ko rin. yung sa 18 si Sir nalito. Ito sinulat ko. Saan? Tara, doon tayo sa loob. Ba't ka nagla-live? Ha? Ba't ka nagla-live? Wala pang double weeks. Ay, 1 oras lang tayo. Ano pag nakita ni Sir? Dati, Sir? nanangungupyo ako ng assignment. Hindi ka nangungupya. Inaaral. Nire-review. Naririnig nila? Naririnig nila? Mama, naririnig nila? Naririnig nila? Paano yan? Sige nga, 18. Ang 2. Oh. 18. Ganyan. 18. Tapos maglalaan ka, times ka ng ganyan. Ito, magiging 2. Tapos 9. Ma, yung LCM at 9. Ma, yung LCM at GCF ba? Tawag din? LCM at PCF. LCM. LCM at GCF. GCF. What is yan yung factor 3. Ayan o. Papa, nakapag-bubble ka na ba ng bubble gum? Nakapag-bubble ka na ng bubble gum? Anong gusto mo i-GCF yung sa 18? 1, 2, 3, 6, 9, 18 siya. So, ang magiging factor 3 niya, ayan, yan yung listing factor niya ng 18, kuya. 1. Ma, ano pag dalawa yung 2? Huh? Pag Hindi siya- pag may sagot tapos Sa listing, hindi siya pwede magdadalawa.
Hindi tinatapos ko isang oras. Ay, init. Isang oras na. Paano mo makukuha yung sagot? Paano mo makukuha yung sagot? Ayun, 1 hour na. Paano mo makukuha yung GC?